Hi guys, this is once again Arcade Vlog and welcome to my channel. Today po ay bubuksan naman tayo isang package guys mula po sa Shopee through Ninja Van siya guys. Ito guys, ito po yung items natin. Ayan, so bubuksan natin to guys. Tingnan natin kung anong laman nito at saka anong nasa loob nito guys. So in 1, 2, 3, 4. So this is it. Ito po yung laman ng ating package mula sa Shopee, Ninja Van guys. Ito po yung items natin. So isa po siyang power flashlight. Ito po yun. Flashlight siya guys. Ayan. So itong flashlight na to ay ito po yung ano niya guys, ang specs niya guys. Power light, tapos energy saving, waterproof din, tapos explosion proof. So itong flashlight na to guys ay made in from China. So tingnan natin, bubuksan natin kung ano ang nasa loob, ano ang itsura ng flashlight na to, ano yung in-order natin sa Shopee. So marami palang salamat dun sa seller nitong items na to kasi mabilis yung delivery niya at saka very accommodating seller po siya guys. Ito po yung in-order ko. So, titingnan natin, titesting natin kung ano ba talaga tong flashlight na to. Open natin. So, ang maganda kasi guys, ang case niya ay ano guys, made in plastic. Makapal na plastic siya guys, makapal. So, ito po yung case niya guys. Ayan. Tapos may ano guys, may 4 na lock. Ito po, 4 na lock. So, parang ano din, parang tawag na parang baunan. Ito po guys, buksan natin. Ayan, ito po yung nasa loob guys. Ayan, mayroon siyang ano, battery. Kasama dito yung battery niya. Ito yung battery niya. Ayan, kung nakikita nyo guys. Tapos ayan yung pangalan, Ultra Fire. 3.7 volts li-ion. 18,650 to 4,800 mega-amperes. So malakas to guys, malakas tong baterya niya. Tabi mo lang natin. So meron din siyang portable charger. Ito po yun, portable charger. Hindi kita. Ayan. So kung malubat yung flashlight mo, i-charge mo lang dito guys. Ito, i-charge mo lang dito. Portable charger. So, ang input nito ay AC 110 to 220. Ang output naman niya ay 3.7 volts, 450 mega amperes. Ito po guys. Kita. Try mo natin. So, tabi muna natin itong case niya. Ang maganda kasi may ano sa loob guys, may foam. May foam siya para hindi mag-alog yung flashlight dun sa loob. Maganda ito guys, protected foam siya sa loob. Sabi muna natin. So ito na guys, ito yung pinaka main nya. Ito yung flashlight natin. Ayan. May pangalan siya guys, Lancent. Ito po yung brand ng flashlight natin, Lancent. Tapos Police 60,000 watts. Ayan siya guys. Ayan o. Tapos ito yung pangalan ng Lancent. So itong flashlight na to guys, ito yung pinaka-on niya sa likod. Ayan. Dito mo siya pipindutin kung pailawin mo siya. Tapos may belt clip din siya guys. Pwede mo siya isabit kahit dito or dito sa mga security guard, dito niya sabit, or dito sa gilid, pwede rin dito. Or kung police naman, pwede rin ito gagamitin sa mga baril, sa ilagay nila sa ilalim, naka-mount ito sa ilalim. Dito po, i-mount dito. Ayan. Di ba yung may mga mount din doon sa mga baril, may mga mount din doon. So, kailangan na siya ikabit doon sa baril mismo para in times of operation, example, gabi yung operation, kailangan ng ilaw. So, hindi ka na makukuha pa ng flashlight kung saka pa ilaw-ilawin mo ganyan.
So doon mismo na lang sa dulo ng baril mo, doon sa kanyang barrel, kabit naman siya guys. So at saka ang pinakamaganda dito sa flashlight na to is magaan siya, magaan, handy, at saka madali siya ilagay kahit sa pocket mo lang, sa bag mo, or sa kahit saan mo siya ilalagay. Pwede, huwag lang sa pitaka kasi bawal yun sa pitaka, hindi kasya sa pitaka. O pala yung pitaka, yung malaking pitaka, pero mga pang pocket din, so hindi siya kasya dun. Tapos ito po, try natin i-testing to guys, yung ilaw niya, kung ano ba kaliwanag yung ilaw niya, at saka kung ilan ba ang modes nito. Di ba may mga modes yan? Minsan yung iba kasi 6 or yung iba kasi 2 o 3 modes niya sa lights niya. Try natin guys kung ilang modes to. So ito po, nakabit na po natin yung battery niya sa loob. Yan po. Try natin. Tingnan nyo po yung battery niya. Ito po yung battery. Tapos yung pinaka-capacitive ng battery niya ay papasok niya ngayon dito yan sa ganyan. Tapos yung pinaka-negative niya, ito po malapit dito yan sa dulo or sa likuran mismo ng flashlights. Yan. Sa flashlight pala kasi nag-iisa lang. Testing natin kung gaano ba gandang ilaw nito, gaano ba kaliwanag, ang yung lumens niya, gaano ba tingkad, gaano ba siya kaliwanag, kung madilim. So testing muna natin kung pag may ilaw, katulad ganito may ilaw. Try natin guys. Ayan. So nakikita nyo sa green na effect natin yung sa likod, set mode 1 na siya. Set mode 2 natin. Ayan. So maliwanag pa rin. Tapos set mode 3 natin. Ayan. Medyo nag-dim siya ng konti. Set mode 3. Tapos set mode 4 natin. Ito po guys yung tinatawag na strobe. Yung parang dun sa mga ambulansya or sa mga sasakyan ng mga pulis. Naka-strobe siya. So masakit to sa mata guys pag ganito yung ilaw niya. Masakit to. Mas especially kung LED yung flashlight mo. Set mode 5, blinker. Ayan, naka-blinker siya. Kung for example, nakatambay ka lang, kung gusto mong ilagay sa dulo ng motor mo o dulo ng sasakyan mo or ng bike mo, pag naganyanin nyo na siya guys, for example, nakastandby yung motor nyo o yung bike mo sa gilid, naka-blink-blink na siya ganyan para makita na may umiilaw or may vision na may tao dyan or may bagay dyan na sa gilid. Yan po mga modes nyo guys, kung ilang modes siya, ilang nakuha natin. 5 modes. Maganda pa dito guys sa flashlight nito guys kasi yung example, paano mo siya paliitin yung ilaw niya, palakihin. For example, yung target mo is malayo, so pull pataas, katulad nito, pull nyo siya pataas. Ayan. Tapos na-pull mo siya pataas, pailawin mo siya guys, ganito yan, ganito yung tsura niya guys. Ayan, maliit siya. So kung itulak niyo naman siya pababa, ganyan, lumalaki siya. Ayan, lumalaki siya. So itong flashlight na to is push and pull operation para dun sa ng ilaw niya, adjust. Kasi meron ding flashlight na di pihitin mo pa ganyan, pihitin mo pa ikot pa ganyan, ang ilaw niya lumiliit tapos lumalaki. So ito siya guys, itong klase ng flashlight nito kasi push and pull. Ayan. So makikita niyo na nag-iiba yung niya, yung hugis at saka yung lapad ng niya, ng ilaw niya. Ayan guys. Set mode 2, set mode 3, set mode 4, set mode 5, set mode, balik po tayo sa umpisa. So yan po guys, yan po lamang guys ang review natin sa flashlight na to. Sana po nagustuhan nyo tong video na to, nagustuhan nyo po yung review natin regarding po sa flashlight to. Marami po palang salamat dun sa seller nito. Sir, salamat po sa items na binigay nyo, nakarating sa akin yung items na safe
and then yung items yung mga nakarating sa atin na yung mabilis na pag-deliver. So marami pong salamat dun sa Shopee, sa Ninja Van at saka dun sa seller nito. So maraming salamat. Ito po yung seller. So before that ay shoutout muna tayo. Shoutout ko lang po muna yung mga ka-team ko sa Team Katopak. Most especially kay Sir Ruel Gaspar. Hi sir. Kay Boss Niero GYY. I-apply ko na lang po yung mga pangalan dito. Sa kay Miss Aubrey Megan Bring. Hi ma'am, kamusta po kayo? Sa lahat po ng Team Katopak, kamusta po kayong lahat? Sa Tally Boys, hi guys. Na-miss ko na yung mga video nyo, hindi na kayo nag-upload masyado Kamusta po kayo? At doon pala kay kay CG21, hi sir, shoutout po sa inyo. Doon po kay Wanski 66 Moto, motovlogger po namin yan, yung kaibigan ko na si 166 Moto. Hi sir, na shoutout na kita ulit. So, salamat po sa mga kaibigan natin. Salamat po sa nagsuporta sa channel ko. Marami pong salamat sa inyo. So, hanggang dito na lang ang vlog natin. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, share, and comment. At huwag nyo rin kalimutan pindutin yung bell icon for more notification regarding po sa ating mga bagong upload, sa ating bagong kaganapan sa ating account. So, see you next time. This is once again Orchid Vlogs and thank you so much. God bless.